Magandang araw kapatid, makinig kang mabuti at buksan mo ang iyong puso. Manatili ka hanggang sa huling sandali ng panalangin ito, sapagkat ikaw ay papasok sa isang banal na tagpo kung saan ang Diyos ay kumikilos hindi lamang para sa iyo, kundi para sa iyong buong pamilya. Sa sandaling ito, ang kanyang kapangyarihan ay dumadaloy, nagpapagaling ng sugat sa puso, nagbubuklod ng mga relasyong napahina, at nagdadala ng kapayapaan sa bawat tahanan. Manatili kang nakaugnay dahil bawat salitang maririnig mo ay may layunin mula sa langit upang palakasin ang iyong pananampalataya, pagpalain ang iyong pamilya at baguhin ang direksyon ng inyong buhay bilang isang sambahayan. Walang pamilya ang nakakaligtaan ng Diyos. Bawat luha, bawat panalangin at bawat tahimik na pag-asa ay kanyang naririnig. At kapag napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang ibahagi ito sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong pamilya, kaibigan, at sa sino mang nangangailangan ng lakas at pag-asa. Mag-comment ka bilang patotoo ng iyong pananampalataya at ishare ang panalangin ito upang ang biyaya, pagkakaisa at kapayapaan ng Diyos ay manahan sa bawat pamilyang konektado sa iyong buhay. Ngayon, sama-sama tayong magsimula sa panalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa iyo ngayong umaga nang may pusong mapagpakumbaba, nagpapasalamat at handang sumandal muli sa iyong kabutihan. Salamat, Ama, sa buhay at lakas na nagmula sa iyo. Salamat sa panibagong araw na nagbibigay ng pag-asa, pagkakataon at bagong simula. Bago pa man ako magising, ikaw ay nariyan na. Bago pa man ako humingi, alam mo na ang bawat pangangailangan ko. At bago pa man sumulpot ang anumang pagsubok o panganib, ikaw ay kumikilos na upang bantayan ako at ang aking pamilya. Panginoon, inaamin ko po na hindi laging madali ang buhay. May mga araw na magaan at masaya, pero may mga araw din na tila walang pahinga ang hamon. Minsan sunod-sunod ang laban. Kapag natapos ang isa, may darating na naman. Minsan pakiramdam ko parang hindi nauubos ang mga pag-aalala, pangamba at bigat ng puso. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, nagpapasalamat ako dahil ikaw na Diyos na tapat, Diyos na mapagmahal, Diyos na laging nandyan, hindi kailanman napapagod sa pag-unawa sa akin. Salamat dahil kilala mo ako mula loob hanggang labas. Nakikita mo ang mga ngiting pilit, ang mga luhang patago, at ang mga dasal na hindi ko masabi ng malakas. Alam mo ang mga tanong ko, ang mga pagod ko, at ang mga laban kong hindi ko alam kung paano haharapin. At sa kabila ng lahat, tinatanggap mo ako, minamahal mo ako, at pinoprotektahan mo ako, Panginoon. Ngayong umaga, lumalapit ako upang humingi ng proteksyon laban sa lahat ng lihim na atake ng kaaway. Mga atakeng hindi ko nakikita, mga planong hindi ko alam, mga bitag na tinatago sa likod ng araw-araw na pangyayari. Alam kong hindi ko kayang bantayan ang sarili ko sa lahat ng oras, pero ikaw, Panginoon, ay Diyos na nakakaalam ng lahat. Wala kang hindi nakikita, wala kang nalalampasan, wala kang natatakasan. Tulad ng pangyayari kay Elisha, minsan ramdam ko rin ang takot ng kanyang lingkod, yung pakiramdam na parang napapalibutan ng problema at walang daan palabas. Minsan parang mas marami ang laban kaysa sa lakas ko. Mas malaki ang hamon kaysa sa tapang ko. Pero salamat, Panginoon, dahil tulad ng sinabi ni Elisha, mas marami ang kasama natin kaysa sa laban sa atin. Hindi ako nag-iisa. Hindi ako walang kakampi. Hindi ako nakikitang mahina sa mata mo. At higit sa lahat, hindi ako kailanman iniiwan. Panginoon, buksan mo ang aking espiritual na mga mata. Tulungan mo akong makita
Hindi lamang ang laki ng problema, kundi ang mas dakila mong presensya. Tulungan mo akong makita ang mga anghel na iyong ipinapadala upang magbantay. Tulungan mo akong makita na kahit hindi nagbabago ang mga bagay sa mundong nakikita, may nagbabago sa mundong hindi nakikita dahil ikaw ay kumikilos para sa kabutihan ko. Pinanghahawakan ko ang iyong pangakong kung ikaw ay panig sa amin. Sino ang laban sa amin? Pinanghahawakan ko ang katotohanang mas dakila ang espiritu mo kaysa sa espiritu ng mundong ito. Pinanghahawakan ko ang pangako sa Psalm 34, talata 7, na ang anghel mo ay nagbabantay at nagtatanggol sa mga may takot sa iyo. At pinanghahawakan ko ang kapayapaan na galing sa iyo, kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang araw na ito. Unahan mo ako sa aking mga lakad. Samahan mo ako sa aking mga desisyon. Ingatan mo ako sa mga lugar na pupuntahan ko. Kung may panganib na hindi ko nakikita, ilayo mo ako rito. Kung may taong may masamang intensyon laban sa akin o sa aking pamilya, ilantad mo sila at pigilan mo ang kanilang mga gawa. Kung may mga planong lihim ang kaaway upang guluhin ang aking buhay, sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang mga ito. Panginoon, bantayan mo ang aking isipan. Protektahan mo ako sa mga pag-ataking gustong magdala ng takot, pagkalito, o kawalan ng pag-asa. Punuin mo ang aking isip ng kapayapaan, karunungan, at kaliwanagan. Huwag mong hayaang manalo ang mga bulong ng kaaway. Huwag mong hayaang lamunin ako ng aking mga iniisip. Sa halip, hayaang ang iyong salita ang maging liwanag ko, gabay ko, at sandigan ko. Ipinagkakatiwala ko rin sa iyo ang aking emosyon. Alam mo kung saan ako nanghihina. Alam mo kung saan ako nasasaktan. Kung may galit, sama ng loob, o pagod na para bang hindi ko na kayang dalhin, ilapit mo po ako sa iyong dibdib at hilumin mo ako. Palitan mo ang bigat ng kapayapaan. Palitan mo ang takot ng kapanatagan. At palitan mo ang pagod ng bagong lakas. Panginoon, itinataas ko rin ang aking pamilya sa iyo. Balutin mo kami ng iyong banal na dugo. Ilayo mo kami sa aksidente, karamdaman, maling impluwensya, at anumang puwersang naghahangad ng kapahamakan. Ilagay mo sa paligid namin ang mga anghel na nagbabantay sa araw at gabi. Huwag mong hayaang ang anumang espiritual na kadiliman ay makapasok sa aming tahanan. Hayaan mong ang liwanag mo ang maghari sa bawat sulok ng aming buhay. Kung may mga pintuang nabuksan dahil sa kahinaan, takot, kasalanan, o maling desisyon, isara mo ang mga ito sa pangalan ni Jesus. Alisin mo ang anumang espiritu na hindi mula sa iyo. Linisin mo ang aming tahanan, aming puso, at aming isipan. Hayaan mong tanging ang iyong presensya at iyong kapayapaan ang manatili. Turuan mo rin ako, Panginoon, na maging handa sa spiritual battle ng buhay. Tulungan mo akong isuot ang buong armor of God, ang katotohanan, katuwiran, kapayapaan, pananampalataya, kaligtasan, at ang espada ng iyong salita. Huwag mong hayaang maging kampante ang puso ko. Huwag mong hayaang makalusot ang mga kasinungalingan ng kaaway. Turuan mo akong lumaban hindi gamit ang aking sariling lakas, kundi gamit ang lakas na galing sa iyo. Panginoon, kung may mga bagay sa buhay ko na hindi nakaayon sa kalooban mo, baguhin mo ako. Linisin mo ang mga salitang lumalabas sa aking bibig, ang mga iniisip sa aking isipan, at mga ginagawa ng aking puso. Alisin mo ang anumang ugali
o gawi na nagbubukas ng pintuan sa kaaway. At tulungan mo akong maging masunurin, tapat, at matatag sa pananampalataya. Kung may bagyong paparating na hindi ko pa nakikita, ihanda mo ako. Kung may patibong na nakalatag, iligtas mo ako. Kung may espiritual na ataking paparating, patigilin mo ito bago pa man makalapit. Ikaw ang aking tanggulan, aking pader, aking tagapagtanggol. Kaya't wala akong dapat katakutan. Panginoon, salamat. Dahil sa lahat ng yugto ng buhay ko, sa laban at pahinga, sa dilim at liwanag, sa galaw at katahimikan, ikaw ay tapat. Salamat dahil hindi nagbabago ang pagmamahal mo. Salamat dahil hindi nauubos ang awa mo. Salamat dahil bawat araw ay panibagong patunay na ikaw ang Diyos na hindi napapagod magmahal, magtanggol at gumabay. Ngayon, Ama, buong puso kong ipinagkakatiwala. Sa iyo ang aking araw, ang aking lakad, ang aking pamilya, ang aking mga pangarap, at ang aking kinabukasan. Huwag mong hayaang magtagumpay ang anumang gawa ng kaaway laban sa akin. Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng aking mga desisyon. Hayaan mong ang presensya mo ang maging lakas ko, ang kalooban mo ang maging direksyon ko, at ang salita mo ang maging sandata ko. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, sa bawat paghinga namin ngayong umaga, paalala mo na ikaw ang aming lakas, aming sandigan, at aming tunay na dahilan kung bakit kami nabubuhay. Panginoon, bago pa man kami magsimula sa mga gawain namin ngayon, nais muna naming itanong sa sarili namin ang mga mahahalagang tanong na ipinapaalala mo. Masunurin ba ako sa iyo, Lord? At lumakad ba ako sa pananampalataya? Dalangin namin na habang sinasabi namin ito, maging tapat ang puso namin sa pagharap sa katotohanan. Turuan mo kaming huwag lamang magsabi ng oo sa oras na kami ay nasa presensya mo o emotionally uplifted, kundi bigyan mo kami ng pusong tunay na committed, isang oo na hindi nakabase sa pakiramdam, kundi sa pagtitiwala at pagmamahal namin sa iyo. Panginoon, marami sa amin ang nagsabi na, "Yes Lord, I will follow you." Pero nung dumating na ang oras na kailangan naming sumunod, doon namin naramdaman ang bigat ng aming salita. Kaya ngayon, humihingi kami ng kapatawaran sa mga panahong nagsabi kami ng yes, pero hindi kami nag-obey. Patawarin mo kami sa mga oras na mas sinunod namin ang sarili naming instincts kaysa sa iyong salita. Patawarin mo kami sa mga panahon na nagduda kami, nagreklamo kami, o nagsabi kami na, "Lord, hindi ko kaya." Kahit dapat ay nagtitiwala kami sa iyo. Ama, tulungan mo kaming maintindihan ang totoong ibig sabihin ng obedience. Hindi namin kailangan marinig ang audible voice mo para sumunod. Ang salita mo ay buhay, kumikilos, at sapat. Turuan mo kaming sundin ang nasa Biblia, kahit mahirap, kahit hindi tugma sa kultura ngayon, kahit hindi ito popular, kahit minsan nakakasakit ng ego. Palambutin mo ang aming puso upang maging handa sa pagsasabuhay ng aral mo. Tulungan mo kaming sabihing, "Lord, susundin ko ang salita mo kahit hindi namin naiintindihan ang buong larawan, sapagkat alam namin, Lord, na you call us to obedience first before understanding. You call us to trust before clarity. You call us to walk by faith, not by sight." Panginoon, gaya ni Abraham na sumunod,
Kahit hindi niya alam ang buong plano, turuan mo rin kaming maging ganon. Bigyan mo kami ng lakas na sumunod, ng walang reklamo, walang pagdududa, walang pag-iwas. Lord, madalas hinahanap namin ang blueprint, ang step-by-step na instructions, ang assurance na walang magiging problema. Pero tinuturuan mo kami na ang tunay na pananampalataya ay ang paglakad kahit hindi visible ang susunod na hakbang. Kaya Ama, tulungan mo kaming maging taong naniniwala na kapag inutos mo, sapat na yon. Kapag sinabi mo, gagawin namin. Kapag tinawag mo, sasagot kami. Lord, tulungan mo kaming iwasan ang disobedience. Alam namin na may presyo ang pagsuway. Alam namin na kapag sinunod namin ang sarili naming kalooban, ang dulo ay sakit, pagkalito at pagkabigo. Kaya humihingi kami ng wisdom, Panginoon. Bigyan mo kami ng pusong laging kumakapit sa iyong daan at hindi sa daang mukhang tama, pero dulo ay kapahamakan. Gaya ng sabi sa Kawikaan 14:12. Ilayo mo kami sa pride na nagsasabing mas magaling kami kaysa sa iyo. Ilayo mo kami sa mindset na nagsasabing ako na bahala. Imbes na, Lord, ikaw ang bahala. Panginoon, inaamin namin na hindi lamang obedience ang struggle namin. Madalas, ang pinakamalaking kaaway namin ay ang unbelief. Minsan natatakot kami, minsan nagdududa kami, minsan parang imposible ang pangako mo. Pero Lord, ikaw ang Diyos ng imposible. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng anak sa matandang mag-asawa, ang Diyos na nagpapalaya sa Israel mula sa Egypt, ang Diyos na bumubuhay ng patay, at ang Diyos na kayang baguhin ang buhay namin sa isang iglap kung ito ang kalooban mo. Kaya Ama, tanggalin mo sa puso namin ang lahat ng unbelief na pumipigil sa milagro. Turuan mo kaming maniwala na kaya mong kumilos, kaya mong magbago, kaya mong magligtas, at kaya mong maghimala sa buhay namin. Lord, gaya ng nangyari sa Nazareth, kung saan kakaunti lang ang miracles dahil sa unbelief nila, ayaw naming iyon ang mangyari sa amin. Ayaw naming kami mismo ang maging hadlang sa pagpapala mo. Kaya Ama, palitan mo ang pagdududa ng tiwala, ang takot ng tapang, ang unbelief ng matatag na pananampalataya. Panginoon, sa araw na ito ay humihiling kami ng pusong masunurin. Bigyan mo kami ng mindset na laging handang sumunod kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Bigyan mo kami ng humility na mag-submit sa kalooban mo kaysa sa sariling gusto namin. Bigyan mo kami ng courage na piliing sumunod kahit mahirap, kahit nakakatakot, kahit nasasaktan kami. Holy Spirit, hinihiling namin ang iyong presensya. Punuin mo ang puso namin para maging sensitive kami sa tama, sa mabuti, sa banal. Turuan mo kami maging mapagmatyag laban sa kasalanan, laban sa tukso, at laban sa mga panlilinlang ng mundo. Bigyan mo kami ng discernment upang malaman kung ano ang mula sa Diyos at ano ang hindi. At higit sa lahat, bigyan mo kami ng lakas para sundin ang tama, kahit mahirap. Panginoon Jesus, alisin mo sa amin ang lahat ng espiritu ng pag-aalinlangan, pagre-rebelde, at spiritual laziness. Palitan mo ito ng espiritu ng pananampalataya, kababaang loob, at katapatan. Alisin mo ang mga bagay na humihila sa amin palayo sa iyo, mga maling relasyon, maling gawain, maling mindset, at maling pagpapahalaga. Buong puso namin na inaalay sa iyo ang aming isip, emosyon, at buhay. Ama, palakasin mo kami sa mga panahon na nahihirapan kami sumunod.
Sa mga sandaling hindi namin naiintindihan kung bakit may pinapadaan ka na pagsubok, tulungan mo kaming magtiwala. Sa mga oras na napapagod kami, yakapin mo kami. Sa mga araw na parang walang direksyon ng buhay namin, paalalahanan mo kami na hindi kami naglalakad mag-isa. Ikaw ang kasama namin. Ikaw ang gumagabay. Ikaw ang nagbubukas ng pinto. Ikaw ang nagsasara ng mga dapat nang isara. Ikaw ang Diyos na hindi nagkakamali. Lord, nais naming marating ang maturity na sinasabi sa Santiago 1:2-4, kung saan ang pagsubok ay nagbubunga ng perseverance at ang perseverance ay nagtutulak sa amin na maging complete and lacking nothing. Turuan mo kaming makita ang pagsubok bilang tool mo para palakasin kami. Turuan mo kaming yakapin ang proseso imbes na takasan ito. Turuan mo kaming maging matatag kahit humaharap kami sa bagyo. Panginoon, gawin mo kaming mga Kristiyanong hindi lang tagapakinig ng salita mo, kundi tagagawa nito. Bigyan mo kami ng joy sa pagsunod, joy sa paglilingkod, joy sa pagiging malapit sa iyo. Gawin mo kaming puno sa tabi ng ilog, laging sariwa, laging matatag, hindi natutuyo kahit may tagtuyot, patuloy na namumunga dahil nakaugat kami sa iyo. Ama, sa araw na ito, pinipili namin ang obedience, pinipili namin ang faith, pinipili namin ang trust, at higit sa lahat, pinipili ka namin. Lord, Ikaw ang aming Diyos, wala nang iba, wala kang katulad, wala kang kapantay. Ikaw ang Alpha at Omega, umpisa at dulo, Hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon. At sa araw na ito, buong puso naming sinasabi, Lord, I surrender. Lord, I trust you. Lord, I obey you. Salamat, Panginoon, sapagkat dinirinig mo ang panalangin namin. Salamat dahil kahit minsan hindi kami tapat, lagi kang tapat. Salamat dahil kahit minsan mahina kami, Ikaw ang lakas namin. Salamat dahil bago pa man kami humiling, alam mo na ang pangangailangan namin. At ngayon, Ama, ipinagkakatiwala namin ang buong araw na ito sa iyo. Gabayan mo kami sa lahat ng desisyon, bantayan mo kami sa lahat ng gagawin, at paalalahanan mo kaming lagi na ang pinakamahalaga sa buhay ay ang mamuhay para sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Amang mapagmahal at bukal ng lahat ng biyaya, dala ko ang aking mga pangarap, pangamba, mga hangarin, at pag-asang magkaroon ng masaganang buhay, hindi lamang sa material na anyo, kundi pati sa espiritual, emosyonal, at ugnayan ko sa aking kapwa. Nais kong mailatag sa iyong harapan ang bawat tibok ng aking puso, ang bawat pagnanais na magbago at umunlad. Hinihiling ko, Panginoon, na ihanda mo ang aking isipan, ang aking kalooban, at ang aking buong pagkatao upang maging karapat-dapat sa mga biyayang nais mong ipagkaloob. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na aking kinakaharap. May mga sandaling na panghihinaan ako ng loob. May mga pagkakataong tila hindi ko makita ang liwanag sa dulo ng aking pinagdaraanan. Ngunit sa gitna ng mga iyon, naniniwala akong hindi mo ako iniiwan. Patuloy mong ginagabayan ang aking mga hakbang at binubuksan ang mga pintuang akala ko'y sarado. Turuan mo po ako na makita ang kabutihan kahit sa mga sitwasyong mahirap intindihin, at turuan akong magpasalamat kahit sa maliliit na biyayang ibinibigay mo araw-araw. Naway pagkalooban mo ako ng karunungan,
upang gumawa ng mga tamang desisyon sa buhay. Sa panahon ngayon, napakaraming ingay, napakaraming tukso, at napakaraming oportunidad na maaaring magpabago ng aking landas. Ngunit hindi lahat ng pagkakataong dumarating ay patungo sa aking ikabubuti. Kaya't hinihiling ko, Ama, gabayan mo ang aking pag-iisip. Iwasan mo ako sa mga bagay na maglalayo sa akin sa iyo at sa mga taong magdudulot ng maling impluensya. Bigyan mo ako ng malinaw na paningin upang makita ang tamang direksyon at magkaroon ng lakas ng loob na tahakin iyon ng buong tiwala sa iyo. Panginoon, hinihiling ko rin ang kasaganahan sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Nais kong lumago sa aking karera o sa anumang pinagkakakitaan ko, hindi para lamang sa sariling kapakinabangan, kundi upang makatulong din sa iba. Turuan mo akong maging mabuting katiwala ng mga biyaya mo. Huwag maging mapagmalabis, huwag maging sakim, huwag maging bulag sa pangangailangan ng aking kapwa. Naway ang anumang kabanatang aking papasukin ay magdulot ng paglago, ng seguridad, at ng pagkakataong ipamalas ang kabutihang loob sa mga taong nangangailangan. Kung ito man ay sa anyo ng bagong trabaho, mas malakas na negosyo, bagong oportunidad, o kakaibang pagkukunan ng kabuhayan, naway buksan mo, Panginoon, ang mga pintuan na tunay na nakalaan para sa akin. At kung may mga pintong isinara mo, turuan mo akong magtiwala na iyon ay para sa aking mabuti. Hindi lahat ng hangarin ko ay akma sa oras mo, kaya't hinihiling ko ang kababaang loob upang tanggapin ang iyong kalooban, kahit hindi ko pa lubos na nauunawaan. Panginoon, dalangin ko rin ang kasaganahan ng puso, isang pusong marunong magmahal, umunawa, magpatawad at magbigay. Hindi ko kayang gumawa ng mabuti kung ang puso ko ay puno ng galit, inggit o sama ng loob. Kaya't linisin mo po ako, Ama. Alisin mo ang mga bigat na matagal ko nang pasan. Pagalingin mo ang mga sugat na patuloy na bumabalik sa aking alaala. Ibalik mo ang kapayapaang minsang nawala sa akin dahil sa mga pagkadismaya at pagkakamaling nagawa ko. Nais kong maging mas mabuting tao, mas mabuting anak, mas mabuting kaibigan, at mas mabuting lingkod mo, kasama ng kasaganahan sa puso. Hinihiling ko rin ang kasaganahan ng isipan. Naway maging bukas ito sa mga bagong kaalaman, sa pag-unawa sa aking sarili, at sa pagbuo ng mas positibong pananaw sa buhay. Palitan mo, Panginoon, ang mga negatibong kaisipan ng pag-asa at tiwala. Kung minsan, ako mismo ang pumipigil sa aking sariling pag-unlad dahil sa takot. Takot na magkamali, takot na mabigo, takot na hindi sapat. Tulungan mo akong makita ang aking kahalagahan sa iyong mga mata. Paalalahanan mo ako na kaya kong magtagumpay dahil ikaw mismo ang gumagabay at nagsisilbing lakas ko. Panginoon, dinadalangin ko rin ang kasaganahan sa aking mga relasyon, sa pamilya, kaibigan, katrabaho, at mga taong nakakasalamuha ko araw-araw. Naway magkaroon kami ng pagkakaisa, paggalang, at pag-unawa sa isa't isa. Tulungan mo kaming maging instrumento ng kapayapaan at hindi ng kaguluhan. Turuan mo kaming magsalita ng may kabutihan at kumilos ng may pagmamahal. Sa bawat pakikitungo namin sa kapwa, naway makita nila ang kabutihang nagmumula sa iyo. Hinihiling ko rin ang kasaganahan sa kalusugan ng katawan, isip, at kaluluwa. Sa bawat araw na ako'y nagigising, naway maramdaman ko ang lakas at siglang nagmumula sa iyo. Iwasan mo po ako sa sakit at anumang kapahamakan.
Bigyan mo ako ng disiplina upang alagaan ang aking sarili, ang aking katawan na ginagamit ko upang magtrabaho, ang aking isipan na ginagamit ko upang mag-isip ng tama, at ang aking kaluluwa na siyang nagiging salamin ng aking pananampalataya. At kung ako man ay dumaranas ng mga karamdaman o panghihina, hinihiling ko ang kagalingang nagmumula sa iyo. Panginoon, sa aking pagnanais na magkaroon ng masaganang buhay, turuan mo akong maging matapat sa aking layunin. Huwag mo pong hayaang malihis ako ng landas dahil lamang sa kagustuhan kong makarating agad sa dulo. Turuan mo akong maghintay, magtiyaga at magsikap. Ipalaala mo sa akin na ang kasaganahan ay hindi lamang sukat ng kayamanan, kundi sukat ng kabutihang nagagawa ko para sa aking sarili at para sa iba. Turuan mo akong unahin ang tama bago ang madali, ang makabuluhan bago ang pansamantala, at ang makadiyos bago ang makamundo. Naway pagkalooban mo rin ako ng tapang na harapin ang hamon ng buhay, tapang na magsimula muli kapag nabigo, tapang na iwan ang mga bagay na hindi na nakabubuti, at tapang na maniwala sa sarili kong kakayahan. Tulungan mo akong maging matatag at huwag magpadala sa duda. Kung minsan, ang pinakamahirap ay ang unang hakbang, ngunit nananalig ako na basta't kasama kita, walang imposible. Sa bawat pagkilos ko, Panginoon, naway maging malinaw sa akin na ang tunay na kasaganahan ay nagmumula sa iyo. Hindi ito nagtatapos sa pagkakaroon ng pera, bahay, trabaho, negosyo o anumang material na bagay. Ang tunay na kasaganahan ay ang pagkakaroon ng kapayapaan, pagmamahal, layunin at pagpapala na hindi nauubos. Turuan mo akong magbigay saka upang ako'y makatanggap, magtanim ng mabuti upang ako'y makaani ng sagana, at kumilos ng may malasakit upang ang mundo ay aking bahagyang mapabuti. Sa pagwawakas ng panalangin ito, Ama, buong puso kong ibinibigay sa iyo ang lahat ng aking pangarap at pag-asa. Gawin mo akong bukas sa iyong plano, masunurin sa iyong tawag, at mapagpasalamat sa bawat araw na ipinagkakaloob mo. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat sa biyayang hindi ko man hinihingi ay ibinibigay mo pa rin. Salamat sa mga pagkakataong bumabangon ako mula sa pagkadapa. At salamat, Panginoon, dahil bago ko pa man hingi ng kasaganahan, nakahanda na ang mga biyayang inilaan mo para sa akin. Naway patuloy mo akong pagpalain, gabayan, at patatagin. Sa iyo ko po iniaalay ang aking buhay, ang aking pangarap, at ang aking paglalakbay tungo sa masaganang kinabukasan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ako ay napapaalalahanang ang bawat segundo ng buhay ay mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat po, Panginoon, sa panibagong pagkakataong ibinigay mo upang ako'y mamuhay ng may layunin, pag-asa at pananampalataya. Ang umagang ito ay hindi lamang simula ng panibagong araw, kundi simula rin ng panibagong biyaya na patuloy mong ipinagkakaloob. Kaya bago pa magsimula ang aking mga gawain, hangad kong italaga ang oras na ito sa iyo, sa pag-asang mapuspos ako ng kapayapaan, kaliwanagan, at lakas na tanging sa iyo lamang nagmumula. Panginoon, salamat dahil ikaw ang ilaw na gumagabay
kahit sa pinakamadilim na bahagi ng aking paglalakbay. Salamat sa inyong walang sawang pag-unawa at habag, kahit ako'y nagkukulang at nagkakamali. Sa umagang ito, dalangin ko po na hugasan ninyo ang aking puso mula sa anumang bigat, alinlangan, takot, o sama ng loob. Nais kong magsimula muli ng may malinis na loob, handang tumanggap ng mga biyayang hinanda mo para sa akin at handaling ibahagi ang mga ito sa iba. Tugunin nawa ng iyong Espiritu Santo ang bawat sulok ng aking puso, puno ng pag-ibig, kababaang loob, at kagalakang nanggagaling sa iyo. Dakilang Ama, hinihingi ko po ang inyong paggabay sa buong maghapon. Naway ang bawat hakbang na aking tatahakin ay naaayon sa iyong kalooban. Ituwid nawa ninyo ang aking mga landas, ilayo ako sa kapahamakan, at turuan akong makinig sa iyong tinig sa gitna ng ingay ng mundo. Bigyan mo po ako ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon, ng tapang upang harapin ang anumang hamon, at ng tiyaga upang ipagpatuloy ang mabubuting layunin kahit minsan ay nakakapagod at tila walang kasiguruhan. Hinihiling ko rin po na maging malinaw sa akin ang direksyong nais mong tahakin ko, at kung ako man ay lumilihis, hilahin. Nawa ninyo ako pabalik sa landas na magdadala sa akin sa proseso ng paglago at pagpapala. Panginoon, ipinagdarasal ko rin po ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway pagpalain mo sila sa kanilang pagbangon at pagharap sa kanilang tungkulin. Ipagkalob mo po sa kanila ang kalusugan, kalakasan ng katawan at isipan, at kapayapaan na higit pa sa anumang sitwasyong kanilang kinakaharap. Yakapin mo po sila ng iyong proteksyon, lalo na sa panahon na hindi ko sila kayang bantayan. Punuin mo po ang aming tahanan ng pag-unawa, pagkakaisa at pag-ibig na totoo at walang kondisyon. At kung mayroon mang hindi pagkakaunawaan, pawiin nawa ito ng iyong liwanag at biyaya upang manatili kaming matatag at nagmamahalan. Sa umagang ito, Ama, tila ba sariwa muli ang pag-asa? Ipinapaalala mo sa akin na gaano man karami ang pagsubok ng kahapon, may bagong simula ngayon. Kaya't ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, ang aking mga pangarap, kabalisahan, plano, at maging ang mga bagay na hindi ko maunawaan. Turuan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin at hayaang ikaw ang kumilos sa paraang mas mataas sa aking pangunawa. Bigyan mo po ako ng pusong handang maghintay, hindi nagrereklamo at hindi natitinag ng pag-aalinlangan. Hinihiling ko rin po, Panginoon, ang biyaya ng kasipagan at disiplina. Naway magkaroon ako ng lakas upang matapos ang mga tungkuling aking haharapin ngayon. Palayain mo ako mula sa katamaran, pagkabalisa at sobrang pag-aalala. Palitan mo po ang mga ito ng malinaw na isip, masiglang katawan at matatag na kalooban. Gawin mo akong mas masipag, mas maalalahanin at mas mapagbigay, hindi lamang para sa sarili kong pag-unlad, kundi para rin makatulong ako sa iba sa simpleng paraan na aking makakaya. Turuan mo akong maging mabuting katiwala ng oras, talento, at biyayang ibinigay mo. Panginoon, dalangin ko rin ang pagpapalang pinansyal at pangkabuhayan, hindi dahil ako ay gahaman o naghahangad ng kapangyarihan, kundi dahil nais kong maging mas epektibong instrumento ng inyong kabutihan. Ipagkalob mo po ang mga pangangailangang material at praktikal ng aking pamilya at ng aking araw-araw na buhay. Ipaalala mo sa akin
na ang kasaganahan ay hindi lamang nasusukat sa pera, kundi sa kapayapaan ng isip, tamang relasyon, maayos na kalusugan, at pagkakaroon ng kagalakan sa puso. Kung kalooban mo man na ako'y umani ng mas malaking pagpapala, turuan mo akong gamitin ito sa tama at makatarungang paraan, sa pagtulong sa nangangailangan, sa pagpapalago ng sarili, at sa pagtupad ng mga tungkuling itinakda mo para sa akin. Ama, hinihiling ko rin ang pagpapala sa aking emosyon at mental na pangangailangan. Sa mundong puno ng presyon, kompetisyon, paghahambing, at walang katapusang ingay, madali pong mapagod ang puso at isip. Kaya't sa umagang ito, pagkalooban mo ako ng kapayapaang hindi matitinag. Ilayunin niyo ako sa mga negatibong kaisipan na nagpapahina ng aking pananampalataya. Palitan mo ang aking takot ng katapangan, ang aking pagdududa ng determinasyon, at ang aking kalungkutan ng pag-asa. Tulungan mo akong maging mabait sa sarili ko at matutong pahalagahan ang mga maliliit na tagumpay na minsan ay aking napapansin lamang kapag malalim na akong napapagod. Panginoon, sa lahat ng aking makakasalamuha ngayon, sa trabaho, sa bahay, sa daan, o kahit sa sandaling engkwentro lamang, naway makita nila ang iyong liwanag sa aking mga salita at kilos. Bigyan mo ako ng pusong marunong umunawa sa iba, marunong magpatawad, at marunong tumulong kahit walang kapalit. Turuan mo akong maging mabuting halimbawa sa kabutihan, kahinahunan, at pananampalataya. Kung ako man ay masubok, bigyan mo ako ng lakas upang hindi gumanti ng masama, kundi maging mapayapa at mapagpakumbaba. At kung may taong nangangailangan ng pagdamay, gawin mo akong kasangkapan ng iyong pag-ibig at pag-asa. Sa umagang ito, Ama, iniaalay ko po ang lahat ng aking ginagawa sa iyo. Naway maging kalugod-lugod ang aking mga salita, gawain at desisyon. Kung mayroong mga pagkakataong ako ay madapa, ipaalala mo sa akin na may grasya kang laging handang umalalay. Kung ako man ay mapagod, naway maramdaman ko ang inyong yakap at paggaliw. Kung ako man ay malito, naway marinig ko ang tahimik mong tinig na nagsasabing, "Anak, kasama mo ako." At bago matapos ang panalangin ito, Panginoon, nais kong ipahayag ang aking pasasalamat. Salamat sa buhay, sa pamilya, sa pag-asa, sa pagkilos mo kahapon, at sa pagkilos mong muli sa araw na ito. Salamat sa mga biyayang nakikita at hindi nakikita, sa mga sagot na malinaw, at sa mga sagot na kailangan ko pang hintayin. Salamat dahil kahit hindi ko alam ang mangyayari sa hinaharap, alam ko kung kanino ako humahawak. At dahil ikaw iyon, Diyos na tapat, mapagmahal, makapangyarihan, at mabuti, wala akong dapat ikatakot. Ama, salamat sa biyaya ng bagong umaga. Salamat sa pagkakataong patuloy na magmahal, maglingkod, magpatawad, at umunlad. Naway ang buong araw na ito ay maging masaganang patunay ng iyong katapatan sa aking buhay. Inaangkin ko ang iyong pagpapala, proteksyon, at paggabay. Naway ang lahat ng ito ay maging ayon sa iyong kalooban at para sa iyong kaluwalhatian lamang. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, ngayong araw, idinideklara ko na walang makakahadlang sa akin dahil ikaw ang kasama ko. Walang balakid na hindi ko kayang lampasan dahil ikaw ang aking lakas at sandigan. Sa iyo nanggagaling ang lahat ng kakayahan ko
at sa'yo rin ako muling bumabangon kapag ako ay nadadapa. Sinabi mo sa iyong salita, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya't pinanghahawakan ko ang pangakong yon, Ama. Tulungan mo akong manatiling matatag kahit sa mga panahong parang walang pag-asa. Kapag nakakaramdam ako ng pagod o panghihina, paalalahanan mo ako na kasama kita. At kung kasama kita, hindi ako kailanman talo. Panginoon, kapag dumaraan ako sa mga unos ng buhay, yakapin mo ako ng iyong walang hanggang pag-ibig. Pahintulutan mong madama ko ang iyong presensya, ang kapayapaang nagbibigay ng kapanatagan sa puso. Katulad ni Joshua na nagkaroon ng lakas ng loob upang pangunahan ang iyong bayan, ibigay mo rin sa akin ang tapang na yon upang harapin ang bawat laban sa aking buhay. Bigyan mo rin ako ng karunungan ni Daniel na nanatiling tapat sa iyo kahit napapaligiran siya ng tukso at panganib. Naway matutunan kong manindigan sa aking pananampalataya kahit sa gitna ng takot o pagdududa. Tulungan mo akong magtiwala sa plano mo kahit hindi ko pa nakikita ang kabuuan ng daan sa aking harapan. Aking Ama, hinihiling ko rin ang iyong biyaya at pabor. Ang pabor na nagdala kay Joseph mula sa kulungan patungo sa palasyo. Tulad niya, baguhin mo rin ang bawat pagsubok ko tungo sa tagumpay. Ang mga panahon ng pagdurusa ay gawin mong mga hakbang patungo sa katuparan ng iyong plano sa aking buhay. O Diyos, maging kanlungan at tagapagtanggol mo ako at ang aking pamilya. Ipalibot mo sa amin ang iyong banal na presensya gaya ng pader ng apoy na walang kasamaan ang makakatawid. Huwag mong hayaang ang plano ng kaaway ay magtagumpay laban sa amin. Ipinapahayag ko na kami ay napapailalim sa banal na dugo ni Jesus. At dahil dito, walang kapangyarihan ang kadiliman sa aming buhay. Ama, ibuhos mo sa amin ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ni Jesus. Ang kapangyarihang nagbibigay buhay sa bawat bahagi ng aming pagkatao. Anumang aspeto ng aming buhay na tila patay o sirang-sira na, buhayin mong muli. Hipuin mo ang aming espiritu, O Diyos, at punuin ito ng bagong sigla, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Panginoon, hipuin mo rin ang aming mga relasyon. Ibalik mo ang pagkakaunawaan sa aming pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Kung may mga sugat na iniwan ng nakaraan, pagalingin mo ito. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, pag-ibig at presensya mo. Turuan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. At kung ako man ang nakasakit, tulungan mo akong maging mapagpakumbaba upang humingi ng tawad. Naway ang bawat salita ko ay maging daluyan ng biyaya at hindi ng pagkawasak. Aking Ama, patawarin mo rin ako sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga pagkakataong napalayo ako sa iyo, dahil sa kahinaan, pagkalimot o pagsuway, linisin mo ako at ibalik sa tamang landas. Huwag mong hayaang ang kasalanan ay maging hadlang sa ugnayan natin. Linisin mo ang aking puso, O Diyos, at baguhin mo ako mula sa loob. Panginoon, alam kong may kaaway na gustong nakawin ang aking kagalakan, sirain ang aking kapayapaan, at pahinain ang aking pananampalataya. Pero naninindigan ako sa katotohanan ng iyong salita. Wala siyang kapangyarihan laban sa akin, sapagkat ako ay tinubos at tinatakan ng iyong dugo at pag-aari mo ako, Panginoon. Sa bawat araw, itinatakda ko na ang aking tahanan ay saklaw ng iyong proteksyon. Hayaang ang iyong espiritu ay manahan sa aming pamilya, maghari ng kapayapaan, kasiyahan, at pagkakaisa. Tulad ng sinabi mo sa Salmo,
Anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Kanya at inililigtas niya sila. Pinanghahawakan ko ang pangakong ito, Panginoon. Alam kong hindi ako kailanman nag-iisa. Kapag ako ay natatakot, paalalahanan mo akong ang iyong mga hukbo ng langit ay nakapaligid sa akin. At gaya ng sinabi sa Isaias 50:17, walang sandata na inihanda laban sa iyo ang magtatagumpay. Kaya sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng armas na inilaan upang saktan kami ay walang bisa, sapagkat kami ay nakatago sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa iyong pagtatanggol. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang Leon ng Huda, ang dakilang El Shaddai, ang Diyos na laging naroroon. Hindi ka napapagod at hindi ka natutulog. Patuloy mong binabantayan ang iyong mga anak sa bawat oras, sa bawat sandali. Salamat, Ama, dahil binigyan mo kami ng kapangyarihan laban sa gawa ng kaaway, gaya ng sabi sa Lucas 10:19, upang yapakan ang mga ahas sa talakdan at madaig ang lahat ng puwersa ng kadiliman. Kaya't idinideklara ko ngayon na walang makapipinsala sa amin, dahil ikaw ang aming depensa at tagapaglaban. Banal na Espiritu, hinihiling ko na palapitin mo ako kay Jesus araw-araw. Tulungan mo akong umiwas sa mga tukso ng mundong ito at ituon ang aking puso sa mga bagay na may kahalagahan sa langit. Turuan mo akong magmahal tulad ni Jesus, magpatawad tulad niya, at magtiwala ng buo sa Kanya. Panginoon, alisin mo ang anumang bagay na humihila sa akin palayo sa iyo. Palitan mo ang aking takot ng pananampalatayang hindi matitinag, ang aking kalungkutan ng walang hanggang kagalakan, at ang aking pagkabalisa ng kapayapaang tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Hipuin mo ako, Panginoon. Patahimikin mo ang bagyo sa loob ko. Pawiin mo ang pag-aalala at ibalik ang kapayapaan sa aking isipan. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang presensya mo. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang lahat ng tanikala ng takot, pagdududa at pangamba sa aking buhay. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, Panginoon. Maging hari ka ng aking isipan, aking puso, at aking mga gawain. Naway ang bawat kilos ko ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Ama, nagtitiwala ako sa iyong perpektong kalooban. Kahit hindi ko nakikita ang buong larawan, alam kong gumagawa ka sa likod ng lahat ng bagay. Binabago mo ang mga sitwasyon para sa aking kabutihan. Ikaw ang dakilang I am, ang Diyos na walang hanggan, ang aking kanlungan, matibay na tore at tagapagligtas. Wala kang katulad, Panginoon. Sa iyo ako nagtitiwala dahil alam kong hawak mo ang aking kinabukasan. Kahit anong mangyari sa mundong ito, naninindigan ako sa katotohanan na ikaw ang aking depensa, aking tagapangalaga, at aking proteksyon. Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at ng pananampalataya sa gitna ng takot. Panginoon, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang aking buhay, aking pamilya, aking kalusugan, at lahat ng mahal ko. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, iyong matibay na proteksyon, at iyong hindi nauubos na habag. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at pagsamba, O Diyos. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo. Amen at Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel
para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon kong Diyos, buong kababaang loob kong iniaalay sa iyo ang panalangin ito bilang tanda ng aking walang hanggang pagpapasalamat. Salamat po, Ama, sa buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Sa bawat araw na ako ay gumigising, sa bawat paghinga, sa bawat pintig ng puso, naroroon ka, ang nagbibigay lakas at dahilan ng aking pag-iral. Salamat sa bagong umaga na laging puno ng pag-asa. Sa bawat dapit hapon na nagtatapos ang araw, ramdam ko ang iyong pagkalinga. Salamat sa araw, sa hangin, sa ulan, at sa mga bituin na nagpapaalala sa akin kung gaano kaganda at makapangyarihan ang iyong mga nilikha. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang.
Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan.
Kaya't salamat o Diyos sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Ama, muli kong itinataas ang aking buong puso ng pasasalamat. Walang hanggang papuri at kalwalhatian ng sa iyo lamang. Naway maging buhay ko mismo ang awit ng pasasalamat. Ang bawat kilos ko, bawat salita, bawat paghinga ay maging alay ng pagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat Panginoon sa lahat ng iyong ginawa, sa lahat ng iyong ginagawa at sa lahat ng iyong gagawin pa. Walang hanggang pasasalamat sa iyo, aking Diyos, aking Ama, aking tagapagligtas at aking kaibigan. Sa ngalan ni Jesus, Amen at Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya. Lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito. Isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.